Sa isang tahimik at payak na bayan, namumuhay si Elena, isang dalagang ang tanging pangarap ay mamuhay ng simple, kasama ang taong magmamahal sa kanya ng buong puso. Sa tuwing sisilip ang araw sa mga bubong na pawid, makikita siya ng mga kapitbahay na masiglang nagdidilig ng kanyang mga bulaklak, habang ang mga ibon ay tila nakikikanta sa kanyang mga himig. Hindi alam ni Elena na sa bawat hakbang niya patungo sa palengke, sa bawat pagtawa niya kasama ang kanyang mga kaibigan, ay unti-unti nang hinahabi ng tadhana ang isang lihim na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Basta ang alam ko, bulong ni Elena minsang nakatanaw sa bukirin, darating din ang araw na may magmamahal sa akin ng walang pag-aalinlangan. At sa kanyang mga mata na puno ng pag-asa, hindi pa niya batid na malapit nang dumating ang araw na iyon, dala ang lihim na hindi niya kailanman inakala. Isang hapon, habang nag-aayos si Elena ng mga bulaklak sa harap ng kanilang maliit na tindahan, dumating ang isang estrangherong tila pagod sa mahabang paglalakbay. Ang kanyang mga mata ay tila naglalaman ng mga lihim na hindi basta-basta mababasa, ngunit sa bawat ngiti niya, may init na parabang kay tagal ng hinahanap ng mundo. Magandang hapon po, magalang na bati ng lalaki, bahagyang yumuko bilang paggalang. Napatingin si Elena, tila sandaling nahulog ang kanyang hininga. Magandang hapon din po, may maitutulong ba ako sa inyo? Kung maaari, isang basong malamig na tubig lang sana, sagot ng lalaki, may ngiting nakakapawi ng pagod. Agad namang tumalikod si Elena at nagtungo sa loob upang kunin ang malamig na tubig, hindi niya mapigilan ang munting ngiti habang iniisip ang estranghero. Nang iabot niya ang baso, bahagyang nagdikit ang kanilang mga kamay. Sandali lamang iyon, ngunit sapat upang maghatid ng kakaibang kuryente sa kanyang puso. Salamat. Ano nga pala ang pangalan mo? Tanong ng lalaki, nakatitig sa kanya na parabang siya lamang ang tao sa buong mundo. Elena, kayo po, Lucas, maikling tugon ng lalaki. Isa lamang akong naglalakbay. Hinahanap kung saan ko talaga matatagpuan ang aking sarili. Mula noon, madalas nang makita si Lucas sa paligid, minsang tinutulungan ang mga bata sa pag-akyat ng puno, minsang nakatambay lang sa tabi ni Elena habang siya'y nagbuburda. Hindi. Nagtagal, naging malapit sila. Sa bawat kwento ni Lucas tungkol sa kanyang mga napuntahan, at sa bawat tawa ni Elena sa mga biro nito, unti-unting nahulog ang kanyang puso. Isang gabi, habang naglalakad sila sa ilalim ng mga bituin, nagbiro si Lucas, kung may pagkakataon akong manatili dito habang buhay, gagawin ko, lalo na kung ikaw ang kasama ko. Napatingin si Elena, pinilit ikubli ang pamumula ng kanyang mga pisngi. Ngunit sa mga mata niya, malinaw ang unti-unting pag-usbong ng damdaming hindi na niya kayang itanggi. At sa mga gabing iyon, sa bawat malamig na simoy ng hangin, kasama ang mga bulong ng damo at awit ng kulaglig, tahimik ngunit matamis na namumuo ang pag-ibig na magpapabago sa kanilang kapalaran. Sa mga gabi ng bituin, madalas silang makita sa may burol, nakahiga sa damuhan habang nakatingala sa kalangitan. Magkaharap silang nakasalampak, magkahawak ang mga kamay na parabang ayaw nang maghiwalay kailanman. Alam mo ba, Elena, bulong ni Lucas habang dahan-daang hinihimas ang palad ng dalaga, kapag kasama kita, pakiramdam ko, ito ang una kong pagkakataong mabuhay ng tunay. Napangiti si Elena, hinaplos ang pisngi ni Lucas. At ako naman, pakiramdam ko, ikaw ang matagal ko nang hinihintay, kahit hindi ko alam noon kung ano ang itsura ng hinihintay ko. Sa mga araw ng ulan, hindi sila nagpapapigil. Minsan, sa gitna ng bumubuhos na ulan, magkasabay silang sumasayaw, umiikot sa basang lupa habang nagtatawanan. Hawak ni Lucas ang baywang ni Elena, at si Elena na may nakakapit sa mga balikat nito, tila ayaw pakawalan ang sandaling iyon kahit kailan. At sa mga gabing malamig, habang nag-iingay ang bubong sa bagsak ng ulan, nakahiga sila sa maliit na higa ni Elena. Magkayakap, nakadantay ang kanyang mga binti kay Lucas, habang magaan nitong hinahaplos ang kanyang buhok. Lucas, mahina niyang bulong, halos pabulong sa pagitan ng kanilang mga labi. Paano kung isang araw, kailangan mong umalis? Iiwan mo ba ako? Humigpit ang yakap ni Lucas, hinanap ang mga labi ni Elena at banayad na hinalikan iyon, tila isang pangakong walang salita. Hindi kita iiwan, Elena. Hindi ko kayang mawala ka sa akin. Sa mga halik nilang puno ng init at pangungulila, unti-unti silang nadala ng kanilang damdamin.
Dahan-daang hinubad ni Lucas ang mga balakid ng tela na namamagitan sa kanilang mga katawan. Sa mga labing nag-uusap sa gitna ng mga ungol at bulong, tinahak nila ang isang gabi na puno ng init, pagnanasa, ngunit higit sa lahat, ng pagmamahal. Nang matapos sila, magkayakap silang huminga ng malalim. Magaan ang mga halik ni Lucas sa noo ni Elena, tila siniselyuhan ng isang pangakong hindi niya kayang baliin. At sa sandaling iyon, habang nakahiga silang magkadikit, naramdaman ni Elena na kahit wala pa mang tiyak na bukas, sapat na ang gabing iyon upang maniwala siya'y tunay na minamahal. Lumipas ang mga linggo na parang isang matamis na panaginip. Hindi na mabilang ni Elena kung ilang gabi silang magkatabi ni Lucas, bumubulong ng mga pangarap at mga lihim, hanggang parehong makatulog sa pagod ng mga halik at haplos na hindi kayang itigil ng sinuman. Isang dapit hapon, habang magkasama silang naglalakad sa paborito nilang burol, hinayla ni Lucas ang kamay ni Elena at pinatayo ito sa gitna ng mga ligaw na bulaklak. Ang mga ulap sa langit ay kulay kahel at rosas, tila kasama rin sa pagdiriwang ng sandaling iyon. Elena, mahina ngunit nanginginig ang tinig ni Lucas. Oo, Lucas, sagot ng dalaga, nakangiti, hindi inaalis ang mga mata sa kanyang mukha. Dumukot si Lucas mula sa kanyang bulsa ng isang munting kahon. Nang buksan niya iyon, lumiwanag ang isang simpleng singsing na pilak, kumikislap sa huling sinag ng araw. Patawarin mo kung ito lamang ang kaya kong ialay. Hindi ito marangya, pero ang puso ko, buo kong ibibigay sa'yo, ngayon at magpakailanman. Napahinga ng malalim si Elena, sabay tumulo ang luha niya, hindi ng lungkot, kundi ng labis na saya. Lucas, hindi ko kailangan ng ginto o mga palasyo. Ikaw lang ang kailangan ko. Lumuhad si Lucas sa kanyang harapan. Elena, papayag ka bang maging asawa ko? Papayag ka bang maging tahanan ko, saan man tayo dalhin ng kapalaran? Hindi na nagdalawang isip ang dalaga. Inabot niya ang mukha ni Lucas, pinatayo ito, at masuyong hinalikan sa mga labi. Oo, Lucas, oo. Habang buhay, sa pagitan ng kanilang mga halik at luha ng tuwa, nagyakap sila ng mahigpit. Ang kanilang mga puso ay sabay na tumibok sa isang pangakong walang iba kundi sila, laban sa mundo, magpakailanman. At doon, sa ilalim ng humihina ng araw, hindi man nakasulat sa papel o pinatunayan ng mga batas, nagsimula na ang kanilang pag-iisang dibdib, isang sampa ang sila lang ang saksi. Dumating ang araw ng kanilang maliit na kasunduan, isang simpleng pagtitipon kasama ang ilang kaibigan at mga kapitbahay sa bayan. Nakasuot ng payak ngunit marikit na puting damit si Elena, habang si Lucas na may nakangiti lamang, tila hindi alintana ang kung anumang mararangyang kasuotan. Ngunit bago pa man maipagpatuloy ang kanilang munting seremonya, biglang nagsimulang magingay ang buong paligid. Dumating ang mga kabalyero na nakasuot ng mga makikintab na baluti, dala ang mga trumpeta at bandilang may tatak ng isang kaharian. Sa unahan, may mga kabayong puti na pinalamutian ng gintong tela, at sa gitna ng lahat ng iyon ay isang karo na nahihiyasan ng mga bulaklak. Anong nangyayari, Lucas? Tanong ni Elena, kinakabahan, habang mahigpit na hawak ang kanyang kamay. Hindi sumagot si Lucas. Sa halip, huminga siya ng malalim at bahagyang ngumiti ng malungkot. Lumapit sa kanya ang isang matandang lalaki na nakasuot ng mahahabang damit na tila pari o tagapayo, sabay yumuko. Maharlik ang Prinsipe Lucas, oras na po upang bumalik sa palasyo. Ang inyong mga magulang ay nag-aalala at ang buong kaharian ay sabik nang makita kayong muli. Parang biglang nawala ang lahat ng kulay sa mukha ni Elena. Napatingin siya kay Lucas, na ngayoy tila iba na ang anyo, hindi na ang simpleng manlalakbay na una niyang minahal, kundi isang taong mula sa isang mundong malayo sa kanya. Lucas, prinsipe ka pala, halos pabulong ang tinig ni Elena, nanginginig ang labi at mga kamay. Mabilis na lumapit si Lucas sa kanya at hinawakan ang kanyang mga pisngi. Elena, pakinggan mo ako. Oo, ako'y isang prinsipe. Tumakas ako mula sa palasyo, iniwan ang lahat, mga korona, mga tungkulin, dahil gusto kong malaman kung may magmamahal sa akin, hindi bilang tagapagmana ng trono, kundi bilang isang simpleng lalaki. Naluha si Elena, pinilit ngumiti kahit ramdam niyang bumabalot ang takot at sakit sa kanyang dibdib. At ano ngayon, Lucas? Babalik ka na ba sa kanila? Iiwan mo na ba ako dito? Hinaplos ni Lucas ang kanyang buhok, pinagtagpo ang kanilang mga noo. Hindi kita iiwan, Elena. Hindi ko kayang mawala ka.
Kung kinakailangan kong isuko ang korona, gagawin ko. Dahil ikaw ang tahanan ko, hindi ang palasyo. Ngunit habang pinagmamasdan ni Elena ang paligid, ang mga kabalyero, ang karo, ang mga bandilang hindi niya kailanman inakalang magiging bahagi ng kanyang mundo, isang bahagi ng kanyang puso ang natakot. Natakot na baka sa huli, kahit anong tibok ng kanilang mga puso, hindi sapat ang pag-ibig para tumbasan ang mga halidyang-yari sa ginto at batas ng dugo. At doon, sa gitna ng mga bulong ng hangin at awit ng mga trumpeta, nagsimulang mapagtanto ni Elena na ang lalaking kanyang minahal ay hindi pala isang ordinaryong manlalakbay, kundi isang prinsipe na dala ang bigat ng isang buong kaharian. Sa gitna ng mga kabalyero at bandila, nakatayo si Elena na tila isang rosas sa gitna ng mga marmol na haligi. Nakatitig siya kay Lucas, hawak pa rin ang kanyang mga kamay, ramdam ang panginginig nito, hindi sa takot, kundi sa dami ng emosyon na bumabalot sa kanya. Lucas, mahinang tawag ni Elena, halos parang bulong na lamang. Hindi ko alam kung paano haharapin ang mundong ginagalawan mo. Hindi ko alam kung may lugar ako roon. Ngunit ngumiti si Lucas, pinahid ang mga luha sa pisngi ni Elena gamit ang kanyang mga hinlalaki. Hindi mahalaga kung saan tayo pupunta, Elena. Ang mahalaga, kasama kita. Pinili kita, hindi dahil hinihingi iyon ng batas o ng sinuman, kundi dahil ikaw ang tanging nais kong makasama. Doon na bumagsak ang mga luha ni Elena, ngunit hindi iyon luha ng sakit. Sa bawat patak, may kasamang paggan ng dibdib, dahil alam niyang mula simula, ang pagmamahal ni Lucas ay hindi nakatali sa mga gintong upuan ng kanyang kaharian. Lucas, sana kahit anong mangyari, huwag kang magsisisi na pinili mo ako, bulong ni Elena, nakatitig sa mga matang puno ng katiyakan. Walang kahit isang hibla ng pagsisisi, sagot ni Lucas sabay halik sa kanyang noo, mahaba at puno ng pag-iingat. Dahil dito ko lamang nahanap ang sarili ko, sa tabi mo, sa mga mata mo, sa mga halakhak mo. At habang yamakap si Elena ng mahigpit sa prinsipe, tuluyan ng damaloy ang kanyang mga luha. Ngunit sa mga labi niya, nandoon pa rin ang isang ngiti, dahil alam niyang ang pag-ibig nila ay hindi ipinilit ng anumang korona, hindi iniutos ng sinuman, kundi isang malayang pagpili ng dalawang pusong sabay na tumibok sa gitna ng mundo. At sa huli, habang nakatayo sila sa ilalim ng langit na unti-unting nilalamon ng mga bituin, magkahawak kamay, sabay na bumantong hininga si Lucas at Elena, para bang inilalabas ang lahat ng takot at pangambang bumalat sa kanila noon. Nilinggan ni Lucas ang kanyang mahal, at marahang sinabi, "Totoo nga, Elena. Hindi sa korona nasusukat ang pagkatao. Hindi sa dugo o sa palasyo natatagpuan ang tunay na halaga ng isang buhay." Tumango si Elena, napangiti kahit may mga bakas pa ng luha sa kanyang mga pisngi. Dahil sa puso, pare-pareho lang tayo. Prinsipe man o isang payak na babae, pareho tayong marunong umibig. At doon, sa gitna ng katahimikan ng gabi, niyakap nila ang isa't isa ng mahigpit. Parang walang mundo sa paligid kundi silang dalawa lang, dalawang pusong natutong magmahal ng walang inaasahan kapalit, hindi yaman, hindi titulo, kundi tanging katapatan at init ng damdaming kusang ibinigay. Sapagkat ang pag-ibig, kung tunay, ay hindi mo makikilala sa korona na nakasabit sa ulo. Makikita mo ito sa mga mata ng isang taong handang itaya ang lahat para sa'yo. Sa mga kamay niyang humahawak sa'yo kahit mahirap. At higit sa lahat, sa tibok ng pusong handang umibig ng tapat hanggang sa dulo ng walang hanggan.